Hi guys! Magkakat ako ngayon ng long sleeve. Turuan ko kayo mag-cut ng gamit ay isang pattern lang. Kasi usually, ang iba, nagkakat sila. Yung pattern nila dalawa, isang front, isang back. Ako isa lang ang gamit. Okay. Madali lang yan. Spider. Okay. So, mag-uumpisa na tayo. Ang cellphone mo. Yan. Pipilang natin siya. Ay, ang laki. Oh my God. Yan. Haba kasi nito eh. Ayan, ang laki kasing lalaki. Unahin muna natin ang front. So, pag front, ginagawa ko, ginuguhitan ko lang yung front, niya. Yan, ganyan. Parang, yan, tinitrace ko lang siya. Pati dito sa kanyang leeg. Para pagkat ko, alam ko kung saan yung yan, ganyan. Yan. Thread ang ginagamit ko. Dito may allowance din tayong may allowance din tayong 1 inch. Magkakat na tayo. Ganyan lang kadali. Dito, mga half inch lang. Then, doon tayo kukuha sa nakarkingan natin. Then, dito rin. Front. Para hindi na ako hindi ko kaya kasi yung yung telang apat, yung patong-patong. Masakit sa kamay. Yan. Diba? Tapos na ang front. Back. Sa back naman tayo. 1 inch lang rin dito. Sa back wala na tayong guguhit-guhitan. Yung buong pattern yan na yun. Tayo. Saan yung bonto? Sa sleeve, ganun din. Maglalagay tayo rito ng 1 inch. Medyo slant.
Yan. Tapos, ito na lang ang ating gagayahan sa kabilang sleeve. Diba? Dalawa ang ating kamay. So, dalawa to. Okay, hello po. Kumusta po kayo? Sa mga friends ko na dyan. Okay, ito na po yung aking ginagawa kanina. So, natapos ko na po. Ito na po siya. Yan. Simpleng long sleeve lang po. Ito pang motor. Pang suot ng nagmo-motor. Medyo malaking tao siya. Kaya, ang laki. Okay, so, thank you po sa lahat ng mga friends ko dyan. Sana po mag-subscribe kayo at mag-like at mag-hit ng notification bell. Salamat po.